Guys, hello po! Welcome po ulit sa aming channel! Dito kami guys, ulit kay Apong Dora. Bali, papaliguan natin siya. Dadalawin po natin yung kanyang anak na ano. Kasi mula nung tumira siya dito, hindi pa siya nakakauwi sa kanila. So, syempre, kailangan fresh muna si Apong Dora. Papaliguan ko siya, guys. Nabimiss niya na daw yung anak niya. Kaya Paliguan ko muna. papasyal namin siya. Hello, Apong! Ayan si Apo mo. Hello. Hey! Kaway ka pa! Tubig dyan. Doon dati gigos ko kalamig. May mainit mo. May nilagyan namin ng mainit na tubig. Hindi yan malamig. Na, basta umayda, naglilinis ka. Nung nagbaha dito pong naanlawan na to kasi naanlawan na yung ihi mo. Hindi na mapanghi eh. Maligam-ligam. Nalinis ka na to. Nalinis? Kaya, pati yung nalinis talaga po kasi pati plato mo na iyanod eh. Kapag din kinama, jig plato mo na. Nung siya timaanod na, di sayang. Sayang. Kung ikawiwit ditan eh. Diba sabi ko ikawiwit mo dyan para hindi ka may ano. Ayun na ako, hindi ko nga alam maglangon. Dali na po, ligo ka. Okay, see you later. Bakit ba? A few moments later. Oh, ayan guys, bagong liga na si Apo. Doon ka na Yan lang kasing maligo. Ay, Isang chatcha nga dyan, Pao. At tata, Isang chatcha nga. tata, hindi ba sikukan? guri ka pong, madi may ganun data ako ah. Kabango mo na, Pong. Saan tayo magpunta nga, Pong? Saan nga tayo magpunta? Ewan ko eh, Tara na. sa brown. Abroad. Magdala tayo. Punta tayo doon sa anak mo. Tara, baba. Ikaw mo yung chinelas niya. Yung tungkod dyan eh. Yung chinelas niya kasi nawala eh. Tapos ano, Ayan na eh. Mga nayanod. Para makagala-gala Ito na din po si Apo. tinaisot mo. Madi mo niya makita. oo nga eh. Kayo maglakad, Pong? Kaya ko eh. Magchat-cha pa nga eh. Maubad amat. Taro nga pa. O, chat-chat-cha. Tata, ading masikukan ka. Ayan guys, naglalakad kami para mag-exercise naman si Apong Dora. Magpalaing ka, anak ko, kunam. Tada sakit na, di ba? Oo. Tapno pumigsa pa ito na. Ano talaga ka. Nga. The end. The end na. Pinatulan mo man agad. Oo nga. Nga, kamuto. Ang daming alalay. Baka kasi maglagpas ka naman kagad. Kami siguro magtangda. Ewan ko lang kung gagawin si Apok na ako. Hindi mag-alalay. Kasi Dula ka yan. Ang lalaki pa niya ako. Ako wala. Isa lang. Walo na lang. Ang dami nga po. Bilang siya. Bilang siya. Kaya mo pa straight ang likod mo ba? Straight mo nga, ganyan. Oo, kaya pala eh. Oo. Nakakalimbot pala eh. Kimbot pa yan. Oo, nagkakuba na naman ako. Diretso. Diretso lang. Oo, nagakuba Dapat ka na naman. nag-aanlin ka. Ay, bakit ba? Isulat ka dyan. Anlin kang dyan. Gerbrand. Gerbrand. Ayan do. Sulat eh. Ibagam ka. Ibagam, bakanlin. Baka naman. Diyan nila. Ayan ka pa sing. Kaya na ka pa lagi tibagba dyan. Oh, liko na naman po. Diretso po. Yung likod mo daw. Ugkuba ka mga tanong. Oh. Yan. Paano kang maispatan dyan ng mga handsome boy? Kukuba-kuba ka. Oo nga. Dapat street body. Yan. Oh. Ayan guys, nandito na kami. Ay, na yung bahay mo po. Oo, nasira na. Sige. O sige. Bahala na. Ito na yung bahay mo po. Okay lang. Tignan natin guys kung makikilala niya pa yung anak niya at kung ano yung reaction niya. Kaya nga. Na-miss na rin daw niya guys. Sa kanyang anak. Nag-iisang anak niya dito. Tao po.
Dami ko dragon fruit. Dapat itipunan ko lang. Ayun oh, dapat napurpur na ng punggos oh. Ha? Sampay? Okay lang ka niyan? Kel! Uncle! Hindi pa naman katalyaw. Magpasyal daw, kante. Okay lang? Saan yan? Ba't di ka pa rin makatalyaw? Pasok na po. Hala, ba't nagbaha dito? Magchinelas ka na. Sige, suot na ka chinilas na. Malanggan na. Saan si ante ay? Ako na siyang ang hindi kumakain. Ko na yung alternate na lang yung pagkain niya, kumbaga eh. Siguro mga 1 linggo na. Na gano'n, pa Ganun siya, kaya pumayat na isa. Kamusta ante? Kilala mo pa siya, Pang? Apang? Kilala mo pa si ante? Ikaw muna si ante. Sino ata? Sino ata? Hindi niya makita yung ata. Sino ata na Malabo nakita? Hindi niya makita. Malabo na yung mata niya rin. Gagal yung mga... Ha? Ha? Nagtawag. Kuna nga ni Binchang. Saan ti Binsyang yan? Anak mo ay? Hindi ako ko eh. Anak mo, saan ti Binsyang? Di ba sabi mo? namin ipasyal ka namin dito? Oo. Hindi mo siya makita, Apang? Apo ko, anak yung anak ko. Anak ng anak niya. Anak ng Tibinsyang, yan. Saan ti Binsyang nga yan? Nagaluha na si Apong. Oh. Hindi, malabo na rin kasi yung mata niya. Parang ayaw niya tingnan siya. Si Auntie Binsyang kaya kung makilala niya pa si Apong. Kilala mo ba siya, ante? Sinatay? Sino siya? Ha? Sinatay? Sino Jane? Oo, agsaukan ah. Jen daw. Na? Wala, kadami lang daw. Oo nga. Baka sa gata. Saan siya magpunta niya? Sinusundan ng langkam. Kanina na naman sa labas. Ba't hindi pa okay yung leg niya? Hindi pa nga. Ba't di niya pinahingin? Na ano ng abuno? Nabagsakan nga. Baba ko yung abunong ganyan. Kilala mo pa yan, Ante? Si Inang Ma? Hindi na siya uncle nakakabangon. Ginabangon niyo na lang pag magsamba. Kung magkain, buhatin ko. Ilagay sa labas. Kung mag-ihi, buhatin mo. Buti kagabi na dahil ilang gabi na ako napupuyat, sinukutan ko ng pampers. So, di nakatulog ako. Ano nga ano niyan, uncle? Ano nga yung bayab niya sa kanya? Parkinson. Parkinson? Oo. Sa buto? Research nila yun eh, talagang 1 in a million daw yun. Kiss mo na si anak mo, Pong. Pong Dura. Kiss mo na. Kiss mo na eh, mabaik mga di ka makamay ko yan. Oo. Paggabi, pagka yung maatake yung sakit, inang siya ng inang. Pag magsawa siya ng Rudy, inang. Inay naman. Hinahanap niya rin ano. Hawakan mo nga, Pong, si ante. Yung kamay niya hawakan. Sabihin mo, Pong, agpalaing ka. Siyempre yung tindi ng kirot. Sabi ni Dr. Goku, ano yan kasi, nerve. Yung mga ugat-ugat niya sa kamay malalaki. Hawakan mo po si ante. Oh. Ante, hawakan ka ni Apong. Pagaling ka daw po, Ante. Nakamiis din na. Sabihin mo, Apong, magpag-alain ka. Anak ko lang. Sabihin mo, Apong. Mas malakas pa guys yung ano yung Sabihin mo, si palaing Apong ka, Dora anak sa ko. anak niya. Alain ka kano anak ko. Katinda ka kita. Ito pa agunin. Ito pagyam ka kita. Nalamiis di mo. Nung nagpabakuna ako napaiyak ako nung makapasok ako dito eh.
Pag tungkol ng paa ko dyan, narinig niya. Narinig niya agad. Sabi niya, Rudes, si Kadatang. Pagpasok ko dito, tingnan ko itsura niya. Kaya talaga mapigilan, mapaiyak. Walang nagsilip sa kanya dito? Dapat talagang kailan may kasama kayo dito eh. Namamana ba yun, Uncle? Yung, Yung ganyang sakit? Hindi rin. hindi ko alam. O, saan niya kayo nakuha yung ganyan? Ilang taon na nga siyang ano dyan, Kel? Ano na? Mula kasi ipinipilit nila dun sa orto na yung sakit niya nga ay osteoarthritis. Ito nga yun. O di nagpa-opera siya doon. Nung makalipas ang ilang taon, bumalik ulit kami doon. Pumunta naman kami ngayon doon sa Juan de los Santos. Ang sabi ng doktor, ilang beses kaming kinausap, may na hindi na ito osteoarthritis sabi niya. Kasi ang arthritis pala, pinaliwanag ng doktor, 3 kategorya yan. Mayroon yung mas mabigat, mayroon yung mas pinakamatindi. Ang pinakamatindi yata yung yung asteroid arthritis. Sa Asia, hindi na osteoarthritis to, baka na to. Yung pangalawa, nalimutan ko na yung pangalawa. Bigbig mo pa siya pa, ante? Si Apong Dora? Magtagod ka lang kung ma-con mo. Tapos, nung makumbinsi siya, ayaw niya magpagamot na eh. Nung umuwi minsan, yung sila, sabay-sabay sila, Doon siya gusto niya na. ayaw niyang magpagamot na. Sabi ng mga anak niya, hindi natin alam kung hindi natin patitingnan yan sa doktor. O di, binangkat ni Jobert, sakay na di sa sakyan, wala man lang siyang nagawa, kahit nag-iiyak. Kaya, nadala namin yan sa Kalakan. Napansin niya yung mga kanya Yung anong ganun. Hindi osteoarthritis yan. Mas malala ka pa. Ano yan? Parkinson yan. Sabi niya. Kaya ang simpleng ganun lang dati yung So dati, ang bambang siya hika-hika man lang yung sakit na dinala. Di ba nung nagtuturo pa siya, ay hika lang? Sinus. Oo, may sinus siya. Si guys, teacher po siya nung ng elementary. Teacher ko po siya nung elementary, grade 3. Grade 3. Ay, naging teacher mo sa Grade 3. Inabot pa namin. Dahil nga pinapalo ng bislak. Pukante, lagi mo kami Oo, naiyak na siya. Pinapalo mo nga konti ng bislak. Sana yung kamay mo? Palo. Binato mo pa daw ang eraser mo. Pero si Ma'am Bensyang po yung pinakamabait kong teacher. Siya yung pinaka-maanos. Kumbaga, yung niya, Patient niya yung maanos talaga yung guro. Nagpabili kami ng nagagatas ba siya, Tay? Uncle? Ano lang? Meron brand, pwede? Kape lang na Pero- coffee, me. Meron brand, pwede naman na. Si Ma'am Bensyang, si Auntie Bensyang, nag-iisang anak po ni Apong Dora dito. Bali siya na lang po, 3 po yung anak ni Apong Dora, yung isa po patay na din. Si Auntie Bensyang, siya na lang po yung natitira. Meron pong isa kaya lang hindi na nila alam kung saan. Matagal na panahon na po nilang hinahanap pero hindi po nila makita. Jesus kung nasaan na po ngayon. Anong pangalan po nung anak mo? Ano pangalan ba lang ni, ano nga natin, baka nanonood? Jesus! Jesus. Yadaw. Jesus Yadaw po. Bali, saan po siya huling nakita? Boracay. Sa Boracay daw po huling nakita si Jesus Yadaw. Kung sino man po yung nakakakilala sa kanya, baka kung pwede po ay pwede po kaming kontakin or i-message po kami. Para kahit pa paano po makita niya rin po si Ante at saka yung kanyang Nanay nanay. niya, namimiss na niya si Apong Dora. Miss na ni Apong Dora si Kaya agad Jesus. kami nagkita ko. Manawagan ka pa. Sos, anak ko. May naamot sa rungkaran. May daan mo sa rungkara na. Dahil ko kwada at yung mo. Anti mo.
Pasyara mo ni Manang ba? Pasyara mo ang kita ako kakasinsin mo. Kan ni Manang mo. Ni Manang mo Binsyang. Manang mo Binsyang. May dala rin po kaming konting ano kaya. Bigyan mo na kaya po, Ante Bensyang. May pasalubong ka mo. Dala eh. Bagat itid mo na, dapat sa lubong ko kinyang ko na. Oh. Ganda pa sa robo. Yan, pasalubong ko basan ko oh. Ben. Kanam amin ato'y ante. Tapumigsa ka. Ibabaw mo itlog boy. Ante. Kanam amin ato'y. Di kan sama mga anon. Ito mong baka. Nakakarinig pa siya, Uncle. Kala ka sa nga... Ayun nga narinig niya yung lagabog ng sapatos ko nung dumatay ko nung nagpapagod. Kabisado niya Uncle yung yapag mo. Kaya gano'n. Laga. Ang laga. May saging. May saging ka, may itlog, tsaka bear bran, tsaka biskuit, asukal. Nagayak na si Apong Dora. Ano pong? Magpakadakan Baka nung nabayag tayo man. Di ka maturog pa kaya ma? Ha? Katabi mo siya ay ano Ante Bensyang? Baka alagain pa Ng natin. Bensyang? Talaga. Kaya hindi na rin po maalagaan ni Uncle, si Uncle Rudy yung dalawa kasi parehas na rin po talaga silang alagain. Kaya malaking tulong din na kinuha namin si Apong. Nilipat sa ibang Malaki para akong nabunutan ng tinik. Isang tinik, Uncle. Oo. Isang tinik pala. Tinik sa tagiliran. Biruin mo yung dalawa-dalawa. Meron dalawa may isa pang pa. Tapos isa pa gala siyang pa ng gala si Apong Dora. Kaya nahirapan si Uncle. Ano Kasi dapat hindi Dora po ang pangalan mo eh. Dora the Explorer gamin ka. Isa nga pag nangapag na. Di ba? Dora the Explorer. Ang kami garudan agpakada ka na. Huwag ka maluman. May iwan ka nga rad. May iwan ka na pa? May iwan ka na? Gawin, dapat ka na tagakuyog ko. Naglagad lang kaya? Saan garud ang bahay mo? Kaya Alam niya na. Dati kasi hindi niya alam. Anong sabihin mo na kay sa anak mo, sa Apong, kay Ante? Ano nang sabihin mo? Magdalaw ulit tayo dito sa sunod. gawin kami pala umano na. Kuha. Uratin may kami. Palain ka, anak ko. Kiss mo na ulit Pong. Uwi na tayo. Bye-bye ka. Baka biglang umulan. Malakas. Kiss kan. Kiss mo ulit. Biso nga man. Biso nga. Biso nga. Hag mo. Bumisita ka. Bagong bigo pa nga. Ang kamen. Ante. Anda ka noon. Sumbata mo na. Ante, kunada. Gawin ka noon. Kami nga rodan. Na Pong. Sige. Iwan na natin yan. Yung itlog. Ilabas mo. Bakit? Hindi, dyan lang sa baba. Ang kamen. Okay. Ma'am, kami. Salamat. Ante, uwi na kami, Ante. Yan, pauwi na ulit kami sa bahay ni Apong. Masaya ka Pong nakakausap mo si Ante Bensyang. Opo. Bakit ba? Anong naramdaman mo? Narasa. Mahal. Kay Ante. Mahal na kami. Mahal mo? Guys, idadaan natin siya kay Apong Dinay. BFF po siya ni Apong Dora. Tara guys, kung anong namimiss na rin daw niya yung kanyang BFF. Friendship. Ang kanyang BFF forever. Kasi lagi mong pinupuntahan yan po nung kaya lagi kang napupunta dyan sa baba. Kasi hinahanap mo yung BFF mo. Total, nadaan na tayo dito, ipasyal ka na namin kay
kay Lola Binay. Kasi hindi mo naman mukha niya ta. Ay, si Jeff. Oh, mautog ka pa. Kumusta, friend? Oh, kumusta, friend? Para makatuyo na ta. Oh, pasyal natin doon sa loob. Mauntog ka pa. Munag kami, nanang. Kamusta pa? Karaming motor ka. Oh, ihag mo ni BFF mo na. Ihag mo. Ito mo titsura na tabakaw. Nanang meron ni dang balay na tananang baba. Siya at. Oo, ang dalawa. Ang mag-BFF. Kumusta, nanang? Kita mo titsuraan mo, mamaya nakita ka ng mga apo mo doon. Ala, apo nga itsura ni Ina nga, kunadan tingin mo. Bakit pa Mamaya mo, bakit na lang? Ayos, tamot ay, ikaw mat ayos sa majibuok mo mat Oh, maganda pa rin man. Kahit na sugab ba. Ano po? Si Kabot. Nakain daw, Uri, bakit nanang napintas latan? Uri, bakit nanang napintas kay latan? Nakaindaman na tagamin. Kasi di nga rod, bakit nga rod? Ano po? Natandaan mo pa si Apong Binay? Sino siya? BFF Friend mo? na nga ron. Wala, dati ata. Ganyan Pero pag hindi kumain naman ka. siya ulyanin ante, si Apong. Hindi naman. Nagpunta ka kami sa ilog eh. Kukuha dyan. Mas matanda si Apong Binay. 87 tapos 86. Pag kukuha dyan, ulit ka. Eh, dyan. Kwa. 1935 mo kumari anak. Oo, Tiblani. Bye-bye. Ang Bango mo yun. Ang bango mo. Siya na ro ante si Kwan, si Doña Dora. Ah, Siya na ro si Doña Dora. oo nga, totoo yun. Ikaw na ang song na kwan na. Doon niya. Kaslay di nga, surusurutin tingilaw. Ate, di ka pa ilabalay mo tata. Oo nga. Pagsukat tayo, dahil niya kichinuain. Maganda yung bahay niya. Ang bahay na. Pasyal nga ako minsan doon with music pa. Aray ka pa yun sa. Maliit. Ay, nagpunta ka pala doon, ante? Nagpunta po pala kayo doon? Oo, nung may saging ako. Sino katigan mo kami dahil na? Tinan ako, wala. Ako na lang. Walang kasama. Ako, nakapuan din si pintuan with music. Ay, Kasi masaya ako, ako ha. kaya mo Nakakatuwa din eh. Mayroon siyang kasama doon po. Madiang, Apong. Bakit magdaw ba yung mga kanyang pera-braba ka? Ang one? Itulo mo lang nga. Nagbakudat no. Napukutong to. Wadag-wadag ko dyan. Apo. Ada pang-pang-or ko nga kasto. Pagpatawa lang kanya mo. Ada pang-pang-or ko nga kasto. Di nga bayad, di iway lang ka nga inululay. Hindi ako kabutin ko ang lalaki. Basta magbanata. Kasano ko na agarog na ay? No agarog mo di magayam nga. Yung pala si Uncle Kabawi. Ay. Unay ka nyo nagharap. Sino Kaya mo nga kaya. nga babalasang sa makinanana? Anak ni Manang Pasing Nanay. Anak ni Paseta. Pasita galamay. Galamay. Aday anak ni Pasinga na pangit yung puro napipindusan na anak. Tapay ni Nanay. Bata. Ato. Yung isa nagasumpit ng mangga. Busy. Nagsuko na ako. Natanggap ng panungkit, di ko kaya. Ang lalo mo kumari ko madura. Medyo tumaba ang mukha mo. Gagaya na Lalang sa mukaya kayo. Tsaka lagi na siyang naliligo ante. yun. Si nanay ko. Nako. Hindi ko makaligo. Lamig, tag-ulan. Ha? Malaminak ko na na. Ito Ang yung gawin mo, siya parati na naliligo. Sigaw. Agap-apa kami nga rin ka, ano pa, pagdigusag. Kaya amo niya nga mataya ka, kasi karaan ko. Matay ka, di isang ka pa. Ha, di nagpintas mo tatta kumaray ko, nagpintas medyo lumuumog ka. Sika. Nga maturog dyan. Una. Masari umay mo dyan yung lagayan. Yan, sino yan? Sino yun pang? Sino yung lakay na yan? Sino ka niyawan? Sino yun pang yung lakay na yan?
Mayroon yata kami, hindi alam ko. Naku, totoo yata yung kay Apong Si Kabaw. Papa ko tingin nga. Mari Dora makanto, nakita nakamot ni tatay ko, nakita ang kami medyo lumumunod. Hindi ka ni po. Hindi, ito. Aga dakos. Sawa ni Sally. Hindi, utog ka. Aga Hindi, utog na. dakos. Kaya hindi ang ako. Hindi makakikita. Eh, kumare, kita mo na ni tatay ko. Nalong magtatanin ang mo. Balayaan. Eh, balayan. Naging abalayan niya na. Balayan na hindi balayaan. Naging kabalayan na. Ginatungsong batang. Madiyo na yung nakakatibusis na. Umpay. Ano nang araw? Talagang basta tibakutin, lakayo. Alakalaw. Matarusan. Matawasan na. Tsaka mahina na rin ang pandinig niya po. Tsaka malabo na rin. Hindi ka palis ko lang. Nakapit ka pandemya. Pati yung mata niya na Apong. Ay, mana. Apong. Pati ako nag-aapong na. Lalo na raw. Si Apong Binay, o kalakas. niya ba? Ako magtagal ka siguro mag-isang daan ka pa. Ako yung mga rinti ko na. Kalakas niyo pa eh. Ha? Kalakas mo pa. Oo. Oh, ba't may chat-chat-chan to pa? Magchatcha nga kayo Pong, dalawa. Magaling to magchatcha eh. Oh, dali na ba? Pong, chatcha daw kay na Apong Binay ni friendship. Dali. Anak. Magchatcha daw kayo, ganun. Tata ka no? Ito, si Apong Binay. Ay, suna mo, ti. Dali, si Apong Binay. Ang kachatcha mo. Oh, tayo. Dito. Kayo dalawa ni Apong. Hawakan mo yung BFF mo. Oo, ng BFF mo. O, chatcha kayo. Oh. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Ading masikog ka. Sama ano, ungkol, lagay. Wow, glaing na kita yun. Ano pa? Oh, hinahamon ka niya Apong mo. Kuwain. Cha-cha-cha. Ading masikog. Sama ano, boy, ungkol, lagay. Ayos. Ayos. Ay, ihag mo na si Apong. Ihag mo na. Ayata. Oh, at matagal na naman kayo hindi magkikita niyan. Na, Diyos ko, ang mag-BFF. Mag-friendship. So, dahil sana all ang mag-BFF. Ne, nagharutan pa. Butsinta. Ne. Parang kaya mo pa rin ah. Nakikita mo lang kung ayaw na. Muna. Tulungak lang mo na pigsapay ko ng buta. Ampay ah. Ay, malipay. Sige, kumare. Salamat. Tayo nga rudan. Total ilagay mo tayong magkuhan. Salamat sa kuwan niyo sa akin. Oo, Apong. Ay, kaninong mga anak yan. Ne. Kuna lagi gino. Kuna lagi gino kay painom ng arakan kay pay kaya- Maya. Ano na kung maminsanan na ni agawin kami. Sino magpainom? Si Bea baka binay. Sino pa? Ikaw daw eh. Hindi wala na akong pera. Doon nga nangarutan ka sana. Siyempre, ikaw nagpainom. Kahit na. No. Nagharap pa ng alak, guys. Si Apong. Dora. Oo. Talaga naman si Dunya Dora eh. Oo nga eh. Sige po. Salamat. Salamat sa talag ko sa akin. Oo, naidaan lang namin Apong kay ano. Naipasyal namin doon sa Amyanan. Salamat po. Opo. Talaga naman si Apong. Oh, nag-aaya pa mag-inom. Ito pong ang hiyain ko pong out. Oh, yun saan. Hindi mo ikas dyan ka. Awang mo tinagsat tayo. Gawang-gawang Gaya-gaya. Ano adaw. oo. Ay, nagkaganyan. Oh. Oh, di happy ka na ngayon, Pong. Happy. Ba, daming pinamili ni Kuya. Bye. Yan guys, pauwi na si Apong Dora. Tapos na siya mag merienda. Uwi na tayo pa? Oo. Uwi na. Ano sinadugad yung bahay niya. Then, after namin ihatid si Apong Dora guys, bali, dadalawin din po namin yung balae. Balae ni Apong Dora. Bali, si Apong Rupin. Balae niya. Hatidan natin ng konting ayuda para happy rin si Apong. Si Apong Rupin guys, niya po yung nanay ni Uncle Rudy, yung asawa po ng anak niya na kanina. Bali magbalay po sila. Much later. Ngayon po ay hatidan po namin si Apong Rupin,
kaunting ayuda. Bali sa Apong Rupin po ay isa rin po siyang senior dito na wala na rin pong halos na kasama sa bahay dahil nagsiluwas po yata yung mga kasama niya sa bahay. So, hatidan po natin siya ng kaunting tulong. Bali sa Apong Rupin po at si Apong Dora ay magbalae. Ito po ang aming ibibigay kay Apong Rupin, bigas, tsaka asukal, Bear Brand, tsaka Lucky Me, mga biscuit po, yung galing din po ito sa package. Tsaka kaunting dilata, 4 na dilata, tsaka century tuna. Tsaka biscuit, sky flakes, tsaka prutas, pongkan. Yan. Bali yung ayuda po na ibibigay namin kay Apong Rupin ay hanggat meron po kaming kaya iabot po sa kanya ay aabot-abutan po namin siya guys para kahit pa paano ay matulungan po siya ng Team DFL. Yan guys, tara! Samahan niyo po kami. Pasyalan po natin si Apong Rupin. A few moments later. Apong! Oh, kumusta ka na? How are you? Mabuti naman baka. Ay, nasisilaw. Nasisilaw ka? Eh, dito tayo sa loob. Para hindi na... Pasok kayo doon po sa loob. May dala kami. Doon ka po sa loob. Hindi mo kami kilala na. Hindi mo kami mahala. Anak kayo ni Pasing. Anak ni Pasinga. Doon kayo, dali. Pong tayo kayo dyan. Hindi kayo makatayo. Mag-isa lang kayo dito, Apa? Doon Ha? kayo po. Mag-isa lang kayo dito? Nag-iisa ako dito. Bakit? Nasaan si Uncle Romeo? Na nasa bukid basa. Malakas pa yung mata mo, Apong? Mahina nga, anak ko. Ilan to ay? Isa. Oh, di malakas. Ito. Hindi na makakita ito. Natarata yan pong. Oo. Wala bang ano dito? Libreng pakayod? Wala. Kasi yung biyanan ko rin kasi. Saan kayo galing? Sa bahay. Nagasilaw na tayo pong sa loob. Para maliwanag. Gusto mo, Apong, doon kay Apong Dora? Ilipat ka namin kay Apong Dora para dalawa na kayo magkabahay? Maggabon na din. Ayaw ko. Bahay ko Ayaw tao, mo, mansin bakit ko ay? tao, sabi niya Hindi sa mo na-miss yung balae mo? Ayaw ko. Ayaw ko matapang si Dora. Mabait man sa amin. Galuto pa kayo pa, hindi na. Hindi nabasa. Sino nagabigay ng pagkain mo dito? Si Auntie mo Mardi. Kape? Ba't nagkakape ka ay? Bakit ka? Nagkakape ka ba? O di, Dapat gatas. wala pa na akong gatas. Ilang taon na kayo nga, Apong? Ubus na. Ilang taon na kayo po? Ha? Ilang taon na kayo? Malutaon yun? 83. Ay, mas matanda si Apong Dora. 83. sa inyo. Ba't enemy kayo? Ha? Enemy? Enemy kayo ni Apong Dora? Matapang? Matapang si Dora. Hindi, kabait man. Ano lang yun? Ulyanin. Ulyanin lang yun. Di pa nga ako makapasyal. Hindi ako makarating doon. Ba't nahihirap na kayo maglakad pa? O Oo. malabo lang yung mata nyo? Mahina ako basa. Nag-iisa ako. Walang mga kasambahay ko. Nandun sila sa Manila. Pag nagbalik sila, di may kasama ka na ulit. Matagal siguro. Hanggat hindi gumaling yung anak niya. Anak mo yan, hindi. Sige pa, iwan namin sa ito para mayroon kang pagkain dito. Ano yung basa? Mayroon kang biskuit. Mayroon Ayun kang ako sa sardinas. sarama basa. Mayroon kang... Wala akong nauulam. Oo, pang basta kung kaming pwedeng iabot sa'yo, dadalhan ka namin dito. Parang ganun din kay Apong Dora, bigyan ka rin namin dito. Walang gata. Meron! Meron po. Nagdadabis mo. Oh, may prutas ka pa. Tago mo. May ilo ka. Oh, may Bear Brand. May Wala asukal. na akong gata. Meron kang ano. Ano?
salamat. Meron po bigas po. Maraming salamat, bata. Kaka, ilang araw na, wala na akong gatas. Kung mayroon pang ano di, dalhan ka namin dito eh. Maraming salamat, bata. Oo. Kasi lola rin po namin siya. Bali kapatid po siya ng lola namin. Oo. Yun. Kailang malayo po yung bahay namin. Sa bahay po niya. Malayo nga ro. Ay, tignan mo ang bahay ko. Bali ang nakakasama niya po dito yung kanyang mga anak. Kasakit po yung apo niya dito. Kailangan po nilang dalhin sa Manila. Kaya mag-isa po siya ngayon dito. Kaya yun po, dinalaw po namin siya. Wala daw po siyang, hindi pa raw po nakakakain. Ano pa? Okay ka lang pa? Kaninong anak? Hali, kay Pasing din. Ha? Kay Pasing din. Lahat kami Guys, Pasing. hindi niya kilala yung maganda. Kaya Pong. Hi, Pong. Iisa na ang makakita. Ito hindi na makakita. Malayo naman din naman niya. Ayun na ang kanyang panaulam. Naghatid na si Auntie Margie. Nabubutok na daw Siya po ang anak ni Oo, mahirap pag nag-iisang anak na babae. Walang kahalili maghatid ng pagkain niya. Ano ulam niya, Ante? May maliit din ako na brown. Mahirap din kaya magluto na may maliit na bata. Ay na, apo. Oh, Magkain ka na magpasalamat po. ka sa mga apo mo. Oh. Maraming salamat. Oo, apo, basta pwede kami itulong dito ihatid. Bakit ba eh, kunting bagay lang naman yan eh. Maliit na bagay lang naman yan. Natulungan nga nila si Lola Dura, ikaw pa. Kailangan ano kasi naman kay Apong Dura. At least kayo dito mayroon pang kahit pa paano. Eh siya kasi talagang wala na. Totally, ang si Auntie mo Binsang na lang ang natitirang ano niya talaga. Siya lang nag-iisa yan. Buti Apong kahit pa paano may nagbibigay sa inyo dito. Ay si Apong Dura, wala, karabi na ron. Uno-uno makarating pa dito. Napasyalan ka po. Napasyalan ka siguro eh. Sige po, alis na kami po. Magkain ka na po.